Muling hihahatid ng CLTV 36 ang pinakamasayang selebrasyon sa syudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival o GLF. Ito ay live na mapapanood sa iba't ibang social media platforms ng CLTV 36 at syempre sa telebisyon. Naganap ang MOA signing sa pagitan ng istasyon, GLF Executive Committee at LGU sa GLF 2024 launch sa Robinson Star Mills itong Huwebes, November 7. Laging special. Pagdating ng Christmas talaga, laging special yan dahil yan ang lahat ng inaantay ng mga tao. Kasabay nito ang distribusyon ng tig 400,000 na subsidy sa 10 participating barangay: Bulaon, Calulut, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at De La Bastagan. Kasi naman, pataas ng pataas yung bilihin, marapat lang na tumaas talaga. Ngayon, pinayagan po natin sila gumamit ng LED bulbs and other lightings na nakakaganda po sa parol. And nasabi mo nga, ngayon is 400,000 ang subsidy. Except that, mayroon pa rin naman mga sponsors like Firefly. Nagbigay po sila ng mga LED bulbs, 1,000 bawat parol po. Samantala, pinailawan na rin ang giant Christmas tree sa nasabing mall na may sukat na 35 feet. Ito ay maaari ng pasyalan ng mga kabalen at iba pang mall goers. Ang Robinson Star Mills muli ang magiging venue para sa GLF na magaganap sa December 14, 2024. Hello mga friendships saan man lupalop ng mundo. Punta po kayo on December 14 dahil Giant Lantern Festival po natin. Ang tinatawag nilang Ligligan Parol, Quete Ciudad, San Fernando. Sa lahat po, hindi lang ang mga taga Pampanga, sa buong Pilipinas at even sa ibang bansa po. Join us on December 14, 2024, Saturday, 5:30 p.m. here at Robinson Star Mills, Pampanga. Liana Canilaw, CLTV 36 News.